ABS-CBN? Di na dapat pabalikin? Yan ang isang masalimuot na katanungan na ating pag-uusapan ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. May mga tumutuligsa at kumokontra sa prangkisa ng ABS-CBN. Ang sinasabi nila, hindi na dapat bigyan ng pagkakataon ang ABS-CBN makabalik dahil ito'y lumabag at umabuso sa kanyang karapatan at sa kanyang prangkisa. Marami naman ang nagsasabi na ang ABS-CBN ay nakakatulong sa lipunan at ito isang broadcast organization at news station na nakapagbibigay ng kaalaman sa ating mga kababayan. Ngayon, ang katanungan na to ay dapat din nating sagutin ng isang tanong. Ano ba ang tungkulin ng isang pamahalaan sa lipunan? Ang isang pamahalaan na nakaangkla sa demokrasya at ang pundasyon ay kalayaan, may tungkulin na tiyakin na may malayang pamamahayag sa isang bayan at sa isang lipunan. Dapat katigan nito ang kalayaan ng mga mamamayan na makapaghayag ng kanilang mga karapatan at kanilang mga hinaing at kanilang mga pangangailangan. Kung titingnan natin, ang ABS-CBN ay hindi lamang isang hanap buhay o isang negosyo. Ito yung naging institusyon na rin. Ano ang pagkakaiba ng institusyon sa isang pangkaraniwang negosyo lamang? Ang pangkaraniwang negosyo, yan ay nabubuhay at tumatakbo dahil sa pag-aalok ng serbisyo at mga produkto. Ang institusyon, hindi lamang nag-aalok ng hanap buhay at ng mga produkto at serbisyo, kundi tumutulong sa iba't ibang sangay ng lipunan. Napatunayan din naman ng ABS-CBN sa kanilang halos ilang dekadang pagbo-broadcast na sila ay naging isang institusyon na nagbibigay ng hanap buhay sa maraming tao at nagiging isang plataporma para sa mga may talento na maging sikat at makapaghanap buhay din ng maayos. Sila rin naman ay nagbabayad ng buwis at sila rin naman ay tumutulong sa mga disasters at sa mga calamity at sa mga mahihirap tuwing sa mga pang-araw ng pangangailangan. Ngayon, kung may mga nagkasalaman ng mga opisyalis ng ABS-CBN, sila dapat ang kasuhan. Pero dapat ang institusyon ng pamamahayag ay dapat mabigyan natin ng pagkakataon na maipagpatuloy ang kanilang layunin at kanilang tungkulin sa lipunan. Because if there's no competition, magkakaroon ng monopoly o oligopoly sa broadcasting. And competition brings out the best in every institution or in everybody. So if there are more competition, then there will be more business and productivity in any given society. ABS-CBN has proven itself to be a worthy and dedicated broadcasting station. Why don't we respect that? If ever there are a few of the people there who have done something wrong, then pursue cases against them. But it is not fair to penalize an institution just because a few have done something wrong. So sa aking palagay at sa aking tingin, hindi lamang ABS-CBN, dapat ang iba ding broadcast organization na may kakayahan ay bigyan ng pagkakataon, bigyan ng prangkisa, because the more the merrier. The more competition, the more efficient our society will be, and it will also bring about not only jobs, productivity, taxes for the government, at the same time creativity and new pools of talent that will be brought about by the existence of competition in the broadcast station. Yan lamang po mga kababayan, ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.